Yeah, this real J's numero 13 ng Sagpro Pichacorno, Stancia Records. Salamat nga pala sa lahat ng bumati sa akin ngayon ng happy birthday, lalo-lalo na sa mga Sagpro Pichacorno. Yeah! Salamat nga pala sa tuwing araw ng Abril 11, dahil palagi may nakaalala na mga kasama, una sa makakilala, kapamilya, katropa at iba't iba, basta't ikaw ay kakilala. Hindi sila nadadalawang isip na batiin ka. Happy birthday sa'yo. Minsan pa nga, O siya naman dyan. tara, libre O, ko. di ba nakakagaan sa puso, lalo na pagaling din sa puso ang pagbati nila sa'yo. Kaya isa lang masasabi ko, maraming salamat sa inyo.